Sa isang punerarya sa Baguio City, may 3 duguang bangkay na mga babae na dinala ng mga otoridad. Tinanong ng embalsamador, saan galing ang mga bangkay? Ang sabi ng mga otoridad, nakita sila sa bangin ng munisipalidad ng Sablan sa Benguet Province. Tila biktima ng salvage o extrajudicial killing. Pero, na mag-uumpisang mag-imbalsamo sa isang bangkay, biglang gumalaw ang kamay. Biglang bumukas ang mata. Ang sigaw ng embalsamador, buhay itong isa. Ang himalang na buhay ay ang 14 years old na si Mirna Diones. Yan ang ikukwento ko. Ang tangkang pagpatay kay Mirna. Ang himalang pag-survive niya. Ang massacre ng 3 pa niyang kasama at ang pagturo niya sa mga pulis na nasa likod ng shocking na krimen na ito. Balik tayo nung June 17, 1992. Isang araw na nag-umpisa sa isang simpleng biyahe. Taga Binalonan, Pangasinan si Mirna at yung kanyang mga magulang. Kasama rin niya sa bahay yung kapatid niyang si Zenaida. Nung araw na yon, mga alas 9 ng umaga, nagpaalam si Mirna na pupuntahan niya yung kuya niya na nakatira sa kalapit na probinsya sa La Union. Hihingi raw kasi siya ng panggasto sa eskwela. Kasama yung kapatid na si Zenaida, pumunta sila sa bus station sa Ordaneta kung saan nila kinita ang pinsan na si Laurita Diones Nicha at ang hipag ni Mirna na si Vivian Gonzalez na nung time na yon 5 buwang buntis. Sumakay sila ngayon ng bus papunta sa San Fernando, La Union. Bawat isa may kanya-kanyang pakay. Si Mirna gusto lang makipagkita sa kapatid niyang si Toribio para kunin yung pera na pambili ng kanyang school uniform. Si Laurita naman, may sisingilin daw na utang mula sa kanyang biyenan sa La Union. Si Vivian, gustong makita ang anak ni Toribio. At si Zenaida, sumama lang para makibiyahe. Pagdating sa San Fernando, bumaba sila sa bus. At doon nakasalubong nila si Virginia Manzano, ang asawa ni Toribio. Ang sabi ni Virginia, wala sa bahay ang kuya ni Mirna at papunta raw si Virginia sa palengke. At dahil wala rin naman ang pakay ni Mirna, sumama na lang silang 4 kay Virginia papunta sa palengke. Pagdating sa palengke, nagiwahiwalay na sila. Si Virginia pumasok dun sa loob para mamalengke. Sina Zenaida, Vivian at Laurita tumingin-tingin ng pantalon sa gilid ng bangketa. Si Mirna naman that time pumunta ng butika para bumili ng gamot. Sumakit kasi po yung ulo niya dahil sa haba ng biyahe. Habang nasa butika, doon niya unang napansin ang isang lalaki. Nakita ni Mirna na sinusundan ng tingin ang kapatid niya na si Zenaida, ang pinsan at hipag na namimili ng mga damit. Nakatayo lang ang lalaki. Halos 2 talampakan lang ang layo mula kay Mirna. Sa testimonya, kinilala ito ni Mirna na si Police Officer 3 o PO3 Edwin Tubiera. Napansin niyang nakatingin ito sa kapatid niya at mga pinsan na namimili ng damit. Matapos tumingin ng mga damit at pantalon, nagsimula na silang maglakad palayo kasama yung mga kaanak ni Mirna. Pero may isang bagay na nakapagtataka. Nakita ni Mirna na sinundan sila ng lalaki. At dito na sumunod si Mirna para hindi siya mawalay. Huminto ang grupo sa paradahan ng jeep at tricycle. At doon, hindi lang si Tubiera ang nakita ni Mirna. May kasama pa itong isang matandang lalaki na kinilala naman na si Senior Police Officer 1 Jose Flores. Habang papasakay na sila ng tricycle papunta sa bahay ng tiyahin ni Mirna, pinigilan sila ni Tubiera. "Wag muna kayong umalis." Yan yung sabi ni Tubiera. Napatingin si Zenaida.
Bakit po? Ano bang kasalanan namin? Magnanakaw kayo. Yan yung sagot ni Tobiera. Hindi po kami magnanakaw at wala naman kaming kinuha, ang sabi ni Zenaida. Pero hindi na sumagot si Tobiera. Doon, ginamit ni Flores ang dala niyang handheld radio at maya-maya, dumating ang isang sasakyan. 3 pulis ang sakay. Isang pulis bumaba. At narinig mismo ni Mirna ang sinabi ni Flores. Dali niyo sila sa Station B. Walang kaabog-abog, pinasakay sila sa loob ng sasakyan. May isang pulis na umupo sa likod, doon sa tabi mismo ng pinto, at ang pulis na yon ay si Senior Police Officer 4 Leonito Macapagal. Hindi alam ng 4 na sa puntong yon, nagsimula na ang isa sa pinakamadilim na kabanata ng kanilang buhay. Umalis ang sasakyan at maya-maya pa huminto ito at ibinaba sila sa maliit na istasyon. Diretsong kinulong yung 4 sa isang selda. Sa loob ng istasyon, nakita ni Mirna ang 3 pang lalaki na dun sa kanyang testimonya, kinilala niyang sina Police Officer 1 Amado Merca, Police Officer 3 Manuel Corpus, at Police Officer 3 Romeo Artienda. Tanghalian na nun, kaya pinakain naman sila ni Tobiera. Maghapon silang nasa maliit na selda na merong 4 na folding bed. Inabot rin sila ng hapon at binigyan rin sila ng pagkain. Hanggang sa ginabi na sila at doon na sila nakatulog sa kulungan. June 18, 1992, kinabukasan na po ito. Dinalhan sila ni Tobiera ng almusal at pananghalian ng tanghali. Nang lumabas sandali ang mga pulis sa estasyon, lumapit sa kanila ang isang matanda na tagaluto sa estasyon at sinabi, "Sabihin nyo na ang totoo, mga mamamatay tao ang mga yan." Pero sagot ni Mirna, "Wala po kaming aaminin, wala kaming kasalanan." Nagsimula na silang umiyak at nang bumalik ang mga lalaki, tuloy pa rin sila sa pag-iyak. Lagpas ng hating gabi, 12:45 a.m. noong June 19, 1992, pumasok sa istasyon si Flores at sinabihan sila, dadaling kayo kay Mayor." Paglabas ng istasyon, nakita ni Mirna ang 2 sasakyan. Isang puting Ford Fiera at isang pulang kotse. Si Mirna, si Zenaida at ang buntis na si Vivian isinakay sa Ford Fiera. Si Laurita, sa pulong kotse sinakay kasama ang isang matandang lalaki. Sa loob ng Ford Fiera, naupo sa unahan si Flores, habang si Artienda yung nag-drive. Sa likod ng driver, imagine niyo po, si Mirna, katabi si Tobiera. Sa tapat nila, sina Vivian at Zenaida. Katabi ni Zenaida, si Merca. At katabi ni Vivian, si Corpus. Umalis na ang sasakyan. Sinundan sila ng pulang kotse. Ang hindi nila alam, sa bawat kilometro ng kanilang paglalakbay, lumalayo na sila sa kaligtasan. Habang bumibiyahe, nakita ni Mirna ang karatolang nagsasabing Municipality of Nagilian. Tuloy pa rin yung biyahe. Maya-maya, nakita naman ni Mirna yung isa pang karatola na nagsasabing, "Welcome to Burgos." Sa loob ng Ford Fiera, may mga nakita si Mirna na gulong, lubid, at mga piraso ng kawayan na matulis ang dulo. Nagkaroon na ng kutob si Mirna. Hindi ito basta mga gamit lang. Patuloy ngayon yung biyahe hanggang mabasa na naman ni Mirna ang isa pang karatula, "Welcome to Cordillera." Sa likod, kita pa rin niya yung mga ilaw ng pulang kotse kung saan sakay si Laurita. Biglang nagputo si Flores. Itali na sila. At doon, naging mas malinaw ang panganib. Tinalian ni Tobiera ng lubid ang leeg ni Mirna. Si Merca, tinalian ang leeg ni Zenaida. Si Corpus, tinalian naman ang leeg ng buntis na si Vivian. Pagkatapos, dito na nagsimula ang mas madilim na bangungot sa mga biktima.
Si Merca at Corpuz pinagbubugbog sina Zenaida at Vivian. Si Tubiera, sinaksak si Mirna sa kaliwang kilay gamit ang matulis na kawayan. Makailang beses siyang pinalo sa ulo hanggang sa mawala ng malay. Sa pag-aakalang patay na lahat, tinapon sila sa bangin sa tabing kalsada sa Nagilian Road. Alas 8 ng umaga, June 19, 1992, pumutok ang balita. Nakatanggap ng report ang Sablan Police Station sa Benguet. May natagpo ang mga biktima ng salvage sa Sitio Daques, Banangan, 20 feet mula sa kalsada ng Nagilian Road. Natagpuan, isang bangkay ng babae. May bakas ng sakal sa lieg at maraming saksak. Habang sinusuyod ng pulisya ang paligid, may nakita pa silang 2 pares ng sandalyas at isang sapatos. Mga 2 to 3 meters lang yung layo mula dun sa katawan. Kaya ang ginawa nila, ginalugad pa ng mga pulis yung lugar para sa posibleng iba pang bangkay. At dito, natagpuan ang ikalawang bangkay ng babae. Mga 50 feet ang layo mula dun sa naunang bangkay. Pasintabi po, may tali ng nylon sa leeg at marami ring saksak. After a few minutes, nakita ang ikatlong biktima. At yun na, si Mirna Diones. That time, inakala ng mga pulis at residente sa lugar na patay na ang lahat ng mga nakitang biktima sa tindi ng mga tinamong sugat sa katawan. Kaya ang ginawa nila, diretso sila sa punerarya sa Baguio City. At sa punerarya, nang umpisahan na ng embalsamador ang pagturok sa katawan ni Mirna, biglang gumalaw ang kamay niya, dumilat ang mata, at tumakbo ang embalsamador, sumigaw. Sabi niya sa mga otoridad, buhay itong isa. Agad isinugod si Mirna sa Baguio General Hospital. Wala pa ring malay si Mirna that time. Pero pagdating ng hapon, nagising na siya. At kahit mahina at hirap magsalita, naikwento ni Mirna sa Chief Investigator ng Sablan Police Station yung buong pangyayari. Yun nangyari sa kanya, yun nangyari sa kapatid niya, at yun nangyari sa pinsan at sa buntis na hipag niya. Dito nalaman ng mga otoridad na may isa pang biktima na hindi nakukuha. After 2 days, natagpuan yung ika-4 na bangkay ng babae na halos 1 kilometro mula dun sa naunang lugar. Ang babae ay ang pinsan ni Mirna na si Laurita Diones. Tadtad rin ang saksak sa iba-ibang parte ng katawan at meron ding bakas ng sakal sa leeg. Going back kay Mirna sa ospital, habang unti-unting nare-regain yung kanyang lakas, dito na sinabi ni Mirna kung sino ang mga nasa likod ng krimen. Nang malaman ng mga otoridad ang posibleng pagkakasangkot mismo ng ilang pulis sa La Union Provincial Command, agad inihanda ang mga litrato ng mga pulis na naka-duty sa San Fernando Police Station. Isa-isa itong pinakita kay Mirna. 35 na litrato ng pulis, to be exact. At mula sa mga litratong yon, 5 agad ang na-identify ni Mirna. Sa puntong yon, malinaw na. Malinaw na hindi ito basta kaso ng karahasan. Isa itong krimen na may kinalaman sa mismo mga taong dapat tagapagtanggol ng bayan. At ang testimonya ni Mirna ang naging susi para mabuksan ang pintuan patungo sa hustisya. June 24, 1992, dinala si Mirna Diones sa Camp Diego Silang, sa San Fernando, La Union yan. At doon, pinapila ang mga miyembro ng San Fernando Police Force. Dito na niya tinuro agad yung 5 pulis na sangkot sa krimen. Sina SPO1 Jose Flores, PO1 Amado Merca, PO3 Manuel Corpuz, PO3 Romeo Artienda Jr., at PO3 Edwin Tubiera. Pagkatapos nito, dinala si Mirna sa Kanaway Police Substation at kinumpirma ni Mirna na sa nasabing presinto sila dinala at ikinulong ng ilang araw. Lumipas ang ilang linggo, July 16, 1992.
muling ipinakita sa kanya yung mga litrato ng mga pulis sa San Fernando. Meron pa siyang isang nakilala. At sa panibagong lineup, itinuro niya si SPO4 Leonito Macapagal. At batay sa pag-identify ni Mirna, kinasuhan ng mga nasabing pulis. Ng una, murder with an intentional abortion. 2 counts ng murder at frustrated murder para kay Mirna. Ang mga suspect, itinanggi na may kinalaman sila sa sinasabing pag-salvage sa 3 babae at tangkang pagpatay naman kay Mirna. Siyempre, lahat sila may kanya-kanyang alibay. Wala raw sila sa Kanaway Police Substation ng mga oras na sinabi ni Mirna. At sa hearing, question din ng mga defense lawyers ang kredibilidad ni Mirna. Hindi raw tugma ang mga testimonya ni Mirna. Nagkamali raw si Mirna dun sa pagkakakilala kay Leonito Macapagal. Imposible raw na makita yung mga karatula ng daan sa gitna ng dilim. At paano daw nalaman ni Mirna kung sino yung pumatay sa mga kasamang babae kung inamin niya mismo na nawalan siya ng malay? Pero alam nyo, ayon sa Korte Suprema, at medyo malinaw dito, hindi sapat ang mga yan para sirain ang kabuuan ng testimonya ni Mirna. Considered din ng korte na wala pang 16 years old si Mirna at dumaan sa matinding trauma. Pero sa loob raw ng 8 araw na cross-examination, 3 beses na positibong kinilala ni Mirna ang mga akusado. Mula sa mga larawan, sa line-up, at mismong sa open court. Nakita rin ng korte na tugma ang mga sugat at yung mga tinamo niyang saksak ng mga biktima sa kwento ni Mirna. Kung paano sila binugbog, kung paano sila pinagsasaksak, sinakal. At ang sabi pa ng Korte Suprema, ano naman ang motibo ni Mirna para magsinungaling? Sa mata ng hukuman, buo, tapat, at walang pag-aalinlangan ang mga salaysay ni Mirna. At sa huli, hinatulang guilty sa kasong double murder, murder with an intentional abortion, at frustrated murder sina Flores, Artienda, Corpuz, Merca, at Tubiera. Not guilty naman si Leonito Macapagal dahil sa kakulangan sa ebidensya laban sa kanya. So fast forward tayo sa kasalukuyan. Lumabas sa records ng Bureau of Corrections na pinakawala na ang 4 dun sa 5 hinatulan ng guilty. Sa ilalim yan ng programang Good Conduct Time Allowance for, well, good conduct. Ito sina Artienda, Corpuz, Merca, at Tubiera. Si Flores meanwhile, hindi klaro ang kinahinatnan. Masasabing himala ang pagkabuhay ni Mirna matapos ang tindi ng karahasang ginawa sa kanya. At kahit na nakaligtas, hindi madaling kalimutan yung trauma at alaala ng mga pangyayari. Kayo, sa tingin nyo, nakamit na ba ang hustisya para kay Mirna at sa 3 pa niyang kamag-anak na minasakit? I-comment ang inyong mga palagay, i-share, like, at mag-subscribe na rin sa aming YouTube channel. Pero bago po ako magtapos, gusto lang naming sabihin na maraming salamat po sa panonood, sa suporta, at sa lahat ng comments ninyo. At ito naman ang aabangan sa Season 2 ng Philippines Most Shocking Stories. Ako si Jesse Cruza. Ako si MJ Felipe. Ako si Johnson Manabat. Ako po si Jeff Caparas. Ako po si Liza Aquino. Ako po si Jeff Canoy. At ito
ang Philippines' most shocking stories. Sa susunod na Martes, 8 p.m. din, abangan ng mga totoong kwento ng exorcism. Dito rin yan sa ABS-CBN News YouTube channel. Noon pa man, marami ng mga kwento ng pagsapi ng Diablo. Ang masamang espiritu, kinokontrol ang isip, pati ang kilos ng isang tao. Minsan ay naranasan ko ang isang insidente nito, pero sadyang mahirap itong ipaliwanag, kahit paggamitan ng siyensya at ng medisina. Kilalanin natin ang mga naatasan ng simbahang Katolika para makipagtuos sa mapanlinlang na kaaway, ang demonyo. Ako si John Arcilia. Samahan niyo akong bigyan ng liwanag ang mga bagay na nagtatago sa likod ng anino. Ito ang Possessed, mga tunay na kwento mula sa mga Filipino exorcists. Magbabalik kami. Ako si Jesse Cruzat at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.